si Danilo, sa Sampaloc daw doon sa probinsya niyo sa Isabela, dalaga ka pa lang, lagi ka daw niya nakikita. Yung mga yung mga nuno na si, ano ba pangalan niya? Si Gemma ay humingi lang sila ng tulong para bigyan ka daw niyan sakit. Nung tinutusok, nakakaramdam ka rin ng tusok-tusok. Yan, tinutusok daw yung mga katawan mo para makabalik ka sa Isabela kasi mahal na mahal ka daw niya. Sabi mo eh. Ngayon, may tatanong ako sa ito, totoo, seryoso ha. Ba't may tinuturo ka sa amin kanina dyan buwan? Eh, wala namang buwan dyan. O, tingnan mo nga, may buwan ba dyan? Sila lang naman nakatao dyan. Ano tinuturo mong buwan? Wala nang buwan. Buwan, sabi mo daw nakakasilaw. Yung buwan. Yung buwan galing sa Panginoon yon. Liwanag at pag-ibig. Alam ko naman wala ka naman sinasabing ganon. Nainganyo lang kasi ako makipagkwentuhan sa kanila. Mababait naman sila. Pero ito lang ba talaga ha? Lagi ka una magdasal. Manalig at manampalataya. Tanggapin mo kung sino ka, kung ano ka. Ngayon, tao tayo ngayon. Lagi tayo magdasal at magtiwala sa Diyos. Tapos isama mo na rin yung mga pamilya mo, asawa mo, pamilya ng asawa mo, at saka yung mga kaibigan mo. Ha? Hindi lang pang sarili mo kailangan. Tapos pagdasal mo na rin na matapos na yung COVID-19. Yun ang gusto ng Panginoon Kristo. Sinabi ko na sa iyo kung anong iaalay mo sa kanila. Ha? Hindi na natin siya tinapos at pinatay kasi ano naman siya eh. Medyo talagang binantayan ka niya. Walang sino man makakadikit sa iyo. Sige. Susunod ka. Aray! Kilala mo ba si Kristo? May takot ka sa kanya? Sige. Babae ka lalaki? Aray! Babae ka lalaki? Aray! Babae ka lalaki? May galit ka ba sa kanya? Aray ko! May galit ka ba? Nanggit ka ba? Tatanungin kita, tao ka ba hindi? Tao ka hindi? Hindi. Hindi ka tao. Elemento ka, espiritu. Elemento, espiritu. Aray ko! Sagutin mo yung tanong ko, elemento, espiritu. Sa pangalan ni Jesus. Hindi ka tao, sinabi mo, di ba? Ano ka? Elemento, espiritu. Ano ka? Elemento, espiritu. Aray ko! Sa pangalan ni Jesus. Ano ka? Elemento, espiritu. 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 Espiritu ka, hindi ka elemento. Hindi. Espiritu. Espiritu ka. Anong nilalang na espiritu ka? Anong tawag sa'yo? Anong tawag sa'yo? Anong espiritu ka? Magpakilala ka. Anong espiritu ka? Anong espiritu ka? Anong espiritu ka? Ano? Hindi kita pahirapan kahit masamang espiritu ka. Anong tawag sa'yo? Babae ka lalaki? Anong espiritu ka? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Babae ka nga lalaki? Lalaki ka babae? Lalaki! Sige, Aray! may gusto ka ba sa kanya? Oo! Gaano mo siya kamahal? Mahal na mahal! Gaano mo mga kamahal? Aray ko! Gaano ka lang kataas ang pagmamahal mo sa tao ito? Mahal! Taga saan ka? Sa amin. Saan lugar? Isabela. Isabela ka? Oo! Espiritu ka talaga? Oo! Masamang espiritu? Oo! Anong nilalang ka? Ano ba? Engkanto? Masamang espiritu din kasi ng engkanto eh. Anong tawag sa'yo? Engkanto. Aray ko! Ginagaya mo na ako, sasampalin kita. Anong tawag talaga sa'yo? Engkanto nga! Sige, linisin mo yung sakit na nilagay mo sa kanya. Tanggalin mo, lahat. Oo! Saan ka nakatira? Sa amin. Alam ko, sinabi mo na doon sa malayo. Ngayon, ano ka? Sa banda, sa loob ng bahay, sa puno, sa bodega, sa kuweba, malay ko, etc. Saan ka nakatira? Oo nga pala, saan ka nakatira? Saan ka banda nakatira sa lugar nila? Sa puno! Anong puno yon? Puno ng sampalok. Puno ng sampalok? Oo! Saan yun? Sa harap ng bahay, sa tagiliran, sa klewete, sa kanan, sa harapan, ewan. Doon sa lola niya. Sa lola niya? Oo! Taga Isabela ka pa? Oo! Dumayo ka pa taga ng Pampanga, ha? Matagal na to. Sige, kalasin mo. Oo! May gusto ka sa kanya simulang bata pa siya? Anong dalaga? Dalaga? Oo! Sige, kalas. Oo! Di ba mahal mo siya? Oo! Mahal na mahal. Di ba ang laki ng pagmamahal mo sa kanya? Oo! Bakit mo siya sinasaktan? Pagmamahal ba yon?
Hindi mo siya kauri. Kauri siya ng mga tao katulad namin. May sarili kang kauri. Naintindihan mo na? Ha? Kalasin mo lahat yan. Kalas. Sabi nito, nagpatingin na daw sa medisina. Kaya nag-isip lang ako, kung may sakit sa epilepsy, simulat bata pa, tapos nawawala naman, hindi naman nagpapatuloy. Kaya, kasi kung tinatanong ko sa kanya, in-interview ko kanina, kung nagsimula to sa Pampanga, kasi nagulat ako iba apelido niya, ibig sabihin nakapag-asawa siya ng Kapampangan, kung dito lang niya nagawa, kaya pina-atras to ng Panginoon Kristo doon sa lugar nila. Magaling talaga ang Panginoon Kristo. Alam na kung saan punta yung masasama ka na. Okay. Eh, ba't sinasabi mong espiritu ka? Dapat tawag mo sa'yo elemento. Elemento ka, di ba? May kasamang espiritu. Sino? Hindi lang ako. Ilan kayo? Dami. Ilan nga kayo sa loob ng katawan niya? 5. 5 kayo? Oo. Sigurado? Magnetico. Kaya namin mo nga, Ella, tinatawag kita bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Pwede bang mahirap yung mga mata mo? At ipadidik mo nga sa akin lahat ito? Bakit napakahina mo ng espiritu mo kung 5 kayo dyan sa loob ng katawan nyo? Hindi nga kumikilabot ang katawan ko sa'yo. Okay, kalas. Talagang 5 kayo, ha? Ikaw ang pinakamalakas. Kasi ikaw ang naghahari sa kanya, eh. Mahal mo siya, di ba? Aray na. Ha? Sige, tanggal. Mamaya kakausapin ko yan. Mapapahaba tayo rito. Mapapahaba tayo rito. Story. Yan. Buo mo mapanood pagka pinanood mo. Pag nakatayo ng kalahati lang nakikita mo dyan. Sige. Tanggal, ha? Ano nilagay mo sa kanya? Anong tawag sa'yo yung kanto? Alam ko yung kanto ka. Sa puno ka ng sampalok nakatira, sinabi mo na, doon sa bahay ng lola niya, sa Isabela. Ngayon, anong tawag sa'yo yung kanto? May lahat ng kanto may pangalan. Imposible wala. Ilan taong ka na yung kanto? Ilan taong ka na? 33. 33? Sige. Sa mundo nila, bata pa yun, pero sa mundo natin, matanda na. Isang araw, may nakalaban ako sa taga-Tarlac, dumayo sa Pampanga. Mahal niya yung babae. Si Gabriel naman, Encanto. Lang siya, 29 years old. Simulat bata pa rin nagkagusto siya doon. Ito naman, 33, matanda na to. Anong pangalan mo? Encanto. Lahat ng Encanto. Yung Encanto nga, pangalan niya, Gabriel. Ikaw, anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Sasabihin mo pangalan mo sa akin o tatanggalan kita ng hininga para hindi mo na siya makita. Sagutin mo yung tanong ko. Ibibigay mo sa akin yung pangalan mo o kakalasan na kita ng hininga sa loob ng katawan nito? Hindi mo na siya makikita kailanman. Huwag mo. O anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Sa ngalan ng Ama. Anong pangalan mo? Ayaw mo tang ibigay. Ano ang pangalan mo? Huling pagkakataon to, anong pangalan mo? Ibigay mo! Hindi na. Ayaw mo ibigay. Hindi ka lang. Sa pangalan ni Jesus. Aray ko! Ibibigay mo hindi. Ibibigay mo hindi. Aray ko! Ibibigay mo hindi. Aray! Itaas magnetiko. Sa bato ng taglay sa aking puso at kaluluwa, hinihiram ko, Jesus ang sinag balahaw. Bigyan ng kuryente ito. Itataas natin ang atang. Aray, ang sakit! Ibibigay mo pangalan mo hindi. Aray ko! Ibibigay mo pangalan mo hindi. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Aray ko! Anong pangalan mo yung kanto? Taga Isabela. Lahat ng kanto may mga pangalan. Kailan? Anong pangalan mo? Ano ang pangalan mo? Ano? Ibibigay mo, tatanggalan kita ng hininga. Danilo. O, Danilo? Bakit Danilo pa pangalan sa ito? Si Danilo, yun yung kanto. May mga pangalan lahat ng mga kanto. Posible wala. Oh, mga tao din niya, may mga pangalan kaso wala silang middle name at apelyido. Pag hindi mo na ibigay yung pangalan nito, babalikan siya. Kaya maigpit yun sa kanila. Kaso mahirapan siya sa akin. Yeah. Para makita naman yung mukha niya. Okay, kalas ha. Huwag mo na siya ibigin, Danilo. Encanto, taga Isabela. Naririnig mo ako? Oo. O sige.
Palayasin mo na yung nasa loob dyan yung apat. Kaya mo palayasin? Hindi kasi siya umiwi dun eh. Hindi siya umuwi doon? Oo. Hindi Ba- ko nakikita. Hindi mo siya nakikita? Hindi ka nga pwedeng umibig sa kanya kasi buhay siyang tao. May anak na siya. Umuwi sila dun eh. May masama yung pagnanasa. Sa batas sa mundo, sa espiritual ng Diyos, masama makiapi, masama magnasa, masama mag-isip sa kapwa, masama mag-isip sa babaeng. Kunyari, natutulog yung tao, pinag-iisipan niya ng malaswa, mabigat na kasalanan yun. Naintindihan mo? Siguro naman sa mundo niyo may mga kasalanan ng gano'n, di ba? Sabi ni Lolo Andres, ang mga duwende daw, pa nag-isip ng gano'n, parurusahan daw sila ng hari nila. Hindi. Hindi mo nga siya pwedeng ibigay. May anak na siya. Hindi, Alam ko naman. hindi na siya dalaga. Dalang ina na. Ha? Oo. Naintindihan mo? At meron din na siyang asawa. May mga supling na siya ibinigay ng aking ama. Oo. O, pwede mo na tanggalin ang pagmamahal mo sa kanya. Mahal ko siya. Hindi nga po pwede. Sinong pasusundin mo? Ako, ikaw. Gusto mong pugutan na lang kita ng hininga dyan. Hindi. O, titigilan mo siya. Titigilan mo. Susubukan ko. Susubukan mo. Alam mo, gusto ko pa maging payapa pang utak ko. Pag ako nagbusit sa'yo, tatanggalan kita ng hininga. Ha? Ano pangalan mo ulit? Danilo. O, sige, Danilo. Ilan taon ka na, Danilo? 33. Sa mundo nyo. Oo. Doon ka nakatira sa Sampalo. Oo, sa lola niya. Ngayon, sa mundo namin, lolo ka na, di ba? Ha? Matanda ka na, di ba? Oo. Kaya hindi ka naman tumatanda. Sige, tanggalin mo, Danilo. Sige, matanda na si Danilo. Kulang-kulang na sa 80 na to, alam ko. Matatanda na, mabagal ang ikot ng mundo nila. 6 to 6 natin, marami natin nagagawa. Nakapagpunta na tayo ng palengke, nakapag-chismis na tayo, nakipagkwentuhan na tayo, nakapaglaban na. Yung 6 to 6, parang isang taon sa kanila. Matagal. Kaya yung 12, yung 12 days, isang taon sa atin, eh napakahaba ng panahon sa kanila yun. Eh matanda na sila. Sabi ni Lolo Andres sa akin, matatanda na yan, hindi yan sila tumatanda. Yan katulad nyo, na tumatanda. Okay. Ano nilagay mo sa kanya? Marami. Ano nga yun? Yung mga kapatid. Kati? Yung mga kapatid. Sa buong katawan niya? Oo. Hindi mo siya mahal kasi nilalagyan mo kati-kati. Mahal ko siya. May mahal bang sinasaktan nilalagyan ng kati-kati at mga sakit na hindi nakikita ng medisina? Baka uuwi siya eh. Para lang umuwi? Oo. Eh, paano nga siya uwi? Isipin mo, bibigyan kita ng pagkakataon na nakikipag-usap pa lang ako ng maluwalhati sa'yo ha. May asawa na siya. Asan na ba ito? Oh, ngayon, kasal na to. Sa mata ng aking ama, ay pinagtagpo sila ng Panginoon Kristo. Naintindihan mo na? Oo. Ngayon, may anak na siya, may asawa na siya. Lalo siyang hindi uuwi doon. Naintindihan mo? Naintindihan mo yung sinasabi ko? Umuwi to eh. Uuwi siya? Umuwi to dun. Doon nga sila nagtatambay eh. Sige. Tanggal. Eh, sino yung umano daw sa kanya, bumibigat pag natutulog daw siyang tiyaya. Oo. Sino daw sumasampasan ng katawan? Dinadaganan namin. Nino? Kami. Ilan kayo? 5 nga. Dinadaganan nyo? Oo. Bakit gustong-gusto niyo yung katawan nito? Mahal ko siya. Alam ko yung 4 dahil gustong-gusto nila. Kaya mo silang kausapin? Oo. Sabi mo, lumayas na sila? Ano sila? Anong klase silang mga elemento? Anong klase? Anong klase sila? Yung 4. Sabi mo nga sa akin, huwag kang mag-alala. Pag dinilatan ka nila ng mga mata, didilatan ko din sila ng mga mata. Sabi mo sa akin, ano sila? Ano sila? Nuno din eh. May nuno. Oo. Anong nuno yun? Anong kulay? Anong kulay niya? May nuno dun kasama dun sa palok. Lalaki rin siya, babae. May babae kami kasama, bata. Bata. Ngayon, ano pa yung 3? Wala na. Sabi mo, 5 kayo. Oo nga, ganun din. Mga nuno lahat. Mm-mm. Ikaw lang na iba. Oo. O kausap. Inudyat ko lang sila. Ano? Inudyat ko lang. Anong inadyat? Anong ibig sabihin sa Tagalog yun sa amin? Inano ko lang sila. Ano nga? Nasamahan din ako. Dahil mahal mo to. Oo. Katropa. Hindi siya umuwi dun. Katropa mo siya. Umuwi siya dun eh. Hindi siya umuwi tagal na. 16. 16. 16.
O sige, meron pa, wala na. Meron pa. Tanggalin mo na lahat. Oo. Ang dami na eh. Bata, dalaga pa siya, crush na crush mo eh. Oo, tagal na to. Talagang gustong-gusto mo siya ha. Mm. Mm. Bata pa to, pero sa mundo natin, matanda na sila. Pag umidad to ng mga 50 hanggang 80 yung Encanto, na si, ano ba pangalan mo ulit? Danilo. Si Danilo, matanda na yan. Kulang-kulang na sa 500 na. Sabihin niya doon magkano ng pagkain. Magano? Doon sa lola niya. Anong bibigyan pagkain? Kahit ano, gutom ako. Gutom ka? Ano talaga gusto mo? Aray! O sige. Alam mo, pagbibigyan kita dahil narinig ko kay Lolo Andres yan, ito yung mga nanonood sa akin ha. Lahat ng mga elemento ay may alay. Pero huwag mo lang sila nalayan yung mga duwende o mga kapre ng malagkit. Dahil doon ay magtatay sila. Yung mga kapre, huwag mo rin silang alalayan ng mga alak at saka yung mga sigarilyo. Nang insulto ka sa kanila, mas maganda pa sigarilyo nila sa inyo. Simple lang naman ang gusto nito eh. Ang mga ganito, pagnanasa. Ano ba yung pagnanasa? Simple lang yun, di ba? Pinagnanasa mo isang bagay. Kung anong dumikit sa laway nito, ibigay mo pagkain. Tapos ang kaligayahan. Hindi naman nila kakanin yun. Parang doon na nila iniisip yung mga kamahalalayan nila sa mga isipan nila. Naintindihan nyo na? Para tumigil na sila. Parang litrato yan. Kahit hindi na nila makita yung original, makita lang nila yung litrato. Para na nila sinasamba yan. Tama ba ako mali? Ganun lang yung kasimple. Pag-ingat-ingat ka mag-alay, kung minsan may nakikita kong may ginamot ako nag-aalay na binigyan ng biskwit, gin, emperador, sigarilyo. Para mo silang niloloko. Eh, paano wala naman siya? Paano naman makahatid yung pagkain niya? Nandun nanay niya. Alam ko yun. O, ganito na lang ha. Palulutuin na lang kita ng, magluto na lang sila. Isda na lang at saka gulay. Okay na yun. Tsaka konting tinapay. Siguro naman yung isang pirasong pandesal, piso lang naman yung kakayanin na nila yan. Ha? Saan nilalagay? Doon sa puno. Nang ano? Sampalo. O, sige ha. Lahat kayo ha. Titigilan nyo na to. Kakausapin ko muna yung ano. Yung, masabi mo to, yung kanina yung nuno. Sino yung pinaka-pinuno nila? Pakiusap mo sa akin. Patatabi muna kita. Meron pa ba? Wala na? Konti na. O, sige, tanggalin mo muna. Pag natanggal mo na, tatawagin ko yung pinuno ng nuno nyo. Babae sa lalaki yung pinuno. Babae. Babae yung pinaka-pinuno. Alam mo pangalan niya? Gemma. Gemma. Sige. Ganda ng pangalan ng nuno nyo. Si Dani. Sige. Anong pangalan din ng tao, no? Minsan mga sinaunang mga matatandang mga engkanto, mga 20, ang pangalan nila para mga pangalan ng papandigma. Mga tao rin naman yan eh. Pinagsusumpayan ng Panginoong Kristo. Kung nababasa niyo yung Eden na Bible, yung si Abraham, si Eva at saka si Adan, nalikha din sila. Nagunaw, ano lang yun, sinumpa din yan sila. Panahon ng mga nila, buhay na yan sila, kaya matatagal na silang buhay. Kaya nga meron silang mga hari. Pero una, dati hindi ako naniniwala rito. Kung hindi pa nakita ng dalawang mata ko, at hindi ko pa sila nakausap. Kasi akala ko, siyempre, kontsero lang yun. Pero totoo. Yan pa, wala na. Sige, tanggalin mo na yun, ha? Ako na lang magbibigay sa inyo ng alay, ha? Ako na lang ayaw mo? O, sige. Idilat mo nga yung mga mata mo, parang gusto kong makita kung talaga. Gusto mo akong makita? Hindi na. Ba't tayo mo akong makita? Malakas ka. Hindi ako malakas. Malakas ang aking ama. Mataas, maano lang ako manalig sa kanya, naniniwala lang ang puso ko. Anong tingin mo sa akin? Masama ba akong tao para sa'yo dahil sinasaktan kita? Ha? Inatanong kita, masama ba akong tao para sinasaktan kita? Hindi. Ilan liwanag na pagkikita mo sa paligid mo? Ilan? May nakikita ba liwanag? Wala. Meron konti. Ilan? Isang maliit. Gano'n ka siya kalaki? Parang ang buwan. Ano? Parang buwan. Kasing laki ng buwan? Liwanag, kasing laki siya ng buwan, nakikita mo? Sa harapan mo? O saan gano'n kalayo sa harapan mo?
Isang buwan, maliwanag na maliwanag. Saan yung galing yung buwan? May buwan dito? Nandito sa tapat ng itong yero? May liwanag. Ito? Hindi mo nakikita kung sino yung buwan yan. Hindi yung buwan. Yan yung liwanag na galing sa langit. Alam mo na kung sino siya. Sino siya? Si Kristo. Si Yesu Kristo, ang pong Nazareno, ang umahawak sa akin. Naintindihan mo? Hindi. Ha? Alam mo na kung sino ako. Tao. Di ba? Isa lang ako instrumento. Baka sabihin ko naman sa inyo, sinusod ko ako, di ako okay maniniwala sa akin. Ha? Baka sabihin nyo naman, may nakikita kang buwan dito, maliwanag. Tag-init ngayon, maliwanag. Nakikita mo na, tinitingnan ka ng Diyos. Kasi sabi mo, 4 kayo, 5 kayo eh. Baka umatake daw kayo, sakalin nyo ako eh. Kaya lulusawin ka na yung kaliwanag-liwanag niya. Alam ko naman hindi nyo yung nakikita sa isipan nyo, di ba? Tama ba ako mali? Sige, tanggal na tanggal. Ibig sabihin karaniwang ka lang engkanto. Hindi kayong pinaka-class A na engkanto. Kasi alam mo kung class A ka ng engkanto, may sasabihin siya sa akin. Sabi niya, ayaw ko na po. Bakit? Natatakot ako sa liwanag at ng Panginoon mo eh. Hindi siya sa paligid mo. Minsan binibiro ko na saan. Ay, ano nasa likuran? Kasi sinabi ko nga, nagtataka ako. Sa dami ko na nakalaban ng kanto, 2 beses pa lang ako ulit nakalaban ng kantong ganito. Ganyan lang. Wala lang. Joke ko lang yun, ha? Pag ganito, matatakot ka. Kaya pala para siyang patay, lamig na katawan niya, pinagpapawisan ako. Ulitin ko, ano pangalan mo ulit? Danilo. Sige, tanggalin mo. Nasaan na yung buwan? Kikita mo pa? Umalis na? Umalis na si Papa Jesus. Pero huwag kang magpapaisa. Akala mo lang umalis si Papa Jesus. Hanggang hindi ako natatapos sa paggagamot dito, siya naman ang naggagamot sa taong ito. Hindi siya alis sa tabi ko. Hindi mo wala, nakahawak na siya sa daliri mo. Kaya ka nga nasasaktan eh. Hindi. Sanay na kasi ako makipag-usap sa ganito. Dahil baliwala na sa akin to. Sa iba, makakaramdam ng takot. Minsan niya, exorcist eh. Di pa nangalit na. Kanina pa pagpunong Madami to. Dami. Totoo yan sinasabi niya. Hanggang hindi mo pwede siya paintuin. Bali, wala rin yung ginamot natin. Kung 100 yan, may ititira pa sa 10, magkakaroon siya ng konting sakit na lang, konti-konti na lang. Pero dapat mapinis yan. Ano ba nilagay mo dyan? Kati-kati tsaka ano? Tusok-tusok. Ano nga yung tusok-tusok? Ano yung pako? Yero? Ano ba yun? Alambre? Tinit? Walis ting-ting? O ano? Yan sa may Ano? tusok na. Hindi nga. Alam ko yun. Nilagay mo siya sa puso niya. Ang tanong ko, anong klase bagay yun? Metal ba yun? Spiritual ba yun? Ano ba yung tawag sa inyo? Anong tawag doon? May tawag doon. Gusto ko magbula sa yung bibig. Para naman makakuha kami ng magandang kwento sa lugar nyo. Kaming lahat na naririnig ka. Di ba yung mga engkanto magaganda yung tanawin sa inyo? Sa mundo nyo? Saan ba yung dimension nyo? Sa lupa o sa ibang lugar? Minsan ako nakarating sa inyo eh. Hindi na ako pinapunta ron. Ayaw na sa akin. Ano ba yung dimension nyo? Saan ba? Sa ibang lugar? Tinatanong kita. Ay, Ano pangalan mo ulit? Danilo. Tinatanong kita ni Danilo. Ano yung nyo, dimension nyo sa mundo nyo? Imandaanan? Danilo! Oh, Tinatanong kita. Di ba? nandun lang ako sa puno eh. Hindi ka nakakapunta sa ibang dimension? Hindi, doon na matagal na ako to. Hindi. Di ba may mundo kayo? Hindi ka na pumupunta sa mundo nyo? Hindi. Pero may ibang dimension sa daanan nyo, di ba? Oo. Saan yung lugar? Anong lugar yung parang simula dito sa Pampanga, tatawid ka sa ibang mundo? Ganon ba? Ha? Ano may mga mundo nyo? Puro marami mga kasamaan? Mga maligno, engkanto, mga espiritu, ano? May mga kaluluwa ba? Puro lang kayo mga engkanto. May mga hari kayo, di ba? Ay, Danilo, di ba may mga hari kayo?
O, sige. Kaya na tagal. Ilang minutes na. 27. Tingnan mo, tagal-tagal na. Simulang dalaga. Dalaga pa to. Pinagnanasahan mo. Mahal ko siya. Oo nga, mahal mo nga kasi. Pag bumalik ka, Danilo, sa loob ng katawan nito, dahil malapit lang naman ito, papatay na kita. Gusto mo? Hindi. Hindi ka na babalik. Uuwi siya din magpapakita. Magpapakita. Doon sa lola niya, doon sa puno. Hindi. Alam ko yun, uuwi din to katagalan. Ang tanong ko, huwag mo na siyang babalikan. Uuwi nga siya doon. Alam ko, ang sagutin mo yung tanong ko, Mm. huwag mo na siyang babalikan. Hindi ka na pwede pumasok sa loob ng katawan niya. Bibigyan ka ng alay para mapahinto ka lang. Naintindihan mo? Oo. O tapusin na lang kaya kita. Hindi. Pugutan na lang kita para ako na magtanggal. Kanina ka pa nagkakalas yan eh. Madami kasi. Ako na lang kayo pupugot. Hindi. Pugutan na kita. Magnitiko. Painitin ito. Hindi. Puputulin na lang kaya kita yung ningo mo. Hindi. Ito na, iiwa ko na lang. Hindi na, palapit na to. Sige. Aray. Bisa mo, kakausapin ko pa yung Oo na. pinuno ng mga... Ano ba yan? Pinuno ng ano? Nuno. Tumatawa tuloy si Papa Jesus sa akin. Sabi nga po ang Nazareno, joker daw ako, anak. Pag pinagtatawanan, pinagalitan tuloy ako ni Papa Jesus. Hindi, joke lang po yun, Panginoon. Kasi gusto ko lang po talaga siyang malaman katotohanan. Sige. Tumatawa tuloy si Magnifico sa akin. Nahalala niya dati sa akin, no? Kasi sabi niya, dati, oh, nung una ka naggamot ng ganyan, takot na takot ka, tawag ka ng tawag. Hindi yung to. Bilisan mo na! Oo, yan na. Yan pa, wala na! Hello. Ito last mo. Mamaya ka na tumawag, nag-video ko. Okay. Haba na eh. Save mo, mama. Puta, di na-save. Save yung tamati. O, save mo. Yan pa? Wala na. Sige. Save mo muna yun. Tatawagin ko yung nuno, ha? Ha? Yung pinakapununo, ano pangalan niya? Ano? Yung nuno, ano pangalan? Gemma. Gemma. Sige, tumabi ka doon konti bago ko kayo pakawalan. Pasintabi po Panginoong Yesus sa tamang Nazareno. Itinataas ko po yung pangalan alang-alang sa aking kapangyarihan. Tinatawag ko sa espiritual ng Panginoong Kristo. Ang pinakapinuno ng mga nuno daw sa lugar ng Isabela Yung kanina. sa Punso. Amen. Tinatawag ko si Gemma. Hinahayaan ka makapasok sa loob ng katawan ng taong ito upang makausap ka ng maluwalhati sa pangalan ni Jesus. Amen. Gemma, Oh, aray. anong pangalan mo? Gemma. Ilang taon ka na? Aray! Aray! Ilang taon ka na? Aray ko! Ilang taon ka na? 45. Aray! 45 ka na? Oo, aray ko! Anong tawag sa'yo? Nuno ako, aray ko! Matanda ka na? Hindi pa gaano. Anong kapangyarihan mo? Ay, wala. O, ano nilagay mo rito? Wala akong nilagay. Eh, sabi ni Capri Danilo. ni Danilo, humingi daw siya ng tulong para lagyan to ng mga sakit. Sinamahan lang namin siya. Oh. Ikaw ba yung pinuno? Oo. Ilan kayo sa loob ng katawan nito? 5. Yung tatlo, ano mo yun? Wala kasama ko lang tas yung bata. Yung bata. Ano yung bata? Patay? Hindi. Nuno rin. Sige. Linisin mo yung katawan niya. Wala akong nilagay. Linisin mo. Tutok-tukan kita. Gamitin mo yung kamay mo. Tanggalin mo. Wala akong nilagay. Tanggalin mo! Wala. Pag hindi mo ginamit yung kamay mo, pag idikit mo yung kamay mo dyan sa katawan niya. Wala Tanggalin mo. akong nilagay. Mas marunong ka sinasabi ng aking ama. Gamitin mo yung kamay mo. Wala. Gamitin mo. Wala akong Tanggal. nilagay. Tanggalin mo lahat. Sige. Lilinisin mo daw kasi alam mo bakit pinalilinis ng Diyos kahit wala ka nilagay. Paliwanag ko sa iyo. Isang taong kang hindi naliligo, halimbawa, hindi ko sinasabing hindi ka naliligo, Gemma, Nuno, ha? Kami ay mga buhay na tao. Pag hindi kami naligo ng isang araw, maghapon at galing kami sa alikabok, ay mangangating katawan namin. Ito kaya pumasok ka sa loob ng katawan niya at humingi ng tulong yung engkanto. Diba? Ano mangyayari sa katawan namin? Diba? Magkakaroon kami ng alikabok at sakit nyo. Naintindihan mo ba? No. Mas marunong ka pa sa akin. Tanggal. Wala kang alala. At sampalin mo, hindi magigising na. Kala mo nabibira ko.
Lahat ng sinabi mo, wala yan. Pero hindi siya yung nasasaktan yan. Hindi. Kahit gusto mo, dino ko pa ng diinan yung mga daliri ko sa kanya. Hindi ko naman yung didin, papatok lang ko. Ipitik yan, gaganon yung kuwan sa kanya. Para siyang pagising niya, sabi niya, wala naman sumundot sa dito ko nga. Bilisan mo na! Huwag niyo na tumulitin, ha? Pagbibigyan kayo na pautusan ko to na pabigyan ng mga pagkain doon, ha? Tama na yung tinapay, tsaka gulay, tsaka isda, ha? Malilit lang, naintindihan mo? Tama na to, ha? Naintindihan mo, yung kanto rin? Okay. Meron pa wala na? 32. Bilisan mo! Sobra na mahaba ito. Sa mundo nyo, mga nuno, anong pinakamaganda tanawin sa inyo? Mayroon ba kayong dagat? Puro lupa lang? May kayamanan ba kayo? Wala? Paano kayo nabubuhay? Paano? Tinatanong kita. Inaalay. Inaalay. Sige. Hanggang. Basta na ha? Wala na. Anong pangalan ka, pre? Ay, maligno? Nino. Hindi ikaw. Anong pangalan na maligno? Makinig ka sa akin. Maririnig mo ko. Anong pangalan mo? Gemma. Gemma ang pangalan ng nuno. Ngayon, yung inkantong itim. Ano? Danilo. Danilo, makinig kayo sa akin dalawa. Tigilan mo na to, ha? Tigilan mo pagnanasa. Pupugutan na lang kaya kita ng hininga para ano? Tigilan mo na to, ha? Oo. Sige, pagbibigyan ka ng Diyos kasi natuwa naman daw ako sa kaka-entertainer ko sa'yo eh. Parang nanonood lang yung pong Nazareno sa likuran ko, sabi niya sa akin, galing sa utak ko. Naalala niya daw yung dati, yung una daw ako naggamot ng ganito eh. Kulang na lang daw sa sobrang takot ko. Ngayon daw, nasasanay na daw ako makipag-usap. Nakita mo yung buwan? Ikaw, Nuno, may nakita kang buwan? Wala? Wala? Sige, palalayasin ko kayo ha. Huwag niyo na ito babalikan ha. Tanda mo, sinasabi ko sa inyo dalawa ha. Kayong dalawa, pupugutan ko kayo ng hangin. Naintindihan niyo? Gusto niyo na bang mamatay? Hindi. Mas masarap pa mabuhay, di ba? Sige. Okay. Palalayasin ko kayo ha. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, masamang elemento, inuutusan ko kayo sa pangalan ng aking Ama na si Jesucristo, si Jesus Nazareno. Lumayas kayo sa loob ng katawan ng taong ito, patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ano yun? Anong pangalan mo? Gretchen po. Gretchen Barreto? Hindi po. Anong pangalan mo? Gretchen Tano po. Kalma, may tatanong lang ako sa'yo. Simple lang ha. Oo lang hindi. Ano ang pangalan mo? Gretchen po. Bakit sinasabi mo ikaw si... Ano ba yan? Hindi, yung isa? Gemma. Si Gemma. Hindi po. Ikaw ba si Gemma? Hindi po. Ba't mo sinasabi? Ewan ko po. Ngayon mo. Ba't mo sinasabi mong lalaki ka? Babae po. Lalaki ka yata eh. Hindi po. Uling tanong na lang, may nakita ka ba liwanag, madilim sa lugar na pinunta mo, etc. Ewan ko, kung makarating ka o nakaupo ka lang dyan. Wala. Saan ka nagpunta? Dito lang po ako. Anong ginagawa mo dyan? Nakaupo po. Sino nakikita mo? Kami po ano. Hindi. Habang nakapikit ka, sino nakikita mo? Wala po. Wala? Wala ka pinuntahan? Wala po. Diyan ka lang? Diyan ka? Ganda sa Isabela ka. Hindi po. Dito po ako nakatira sa pagkakas. Okay. Nakakati ka lang sa bela eh. Nakarating ka na sa Isabela, iniiwanan mo kami. Sige mama, may tatanong pa sa konti ha. Haba video niyo.